isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Ginoong Gerald Pindo at nais kong magbigay ng uh, tipid tips ngayong pasukan. Ano po? Alam natin sa Lunes, August 22 ay uh, pasukan na. Ano po? So by the way po kung kayo po ay bago sa ating channel, please like, share and subscribe po para mas lalo pa po, po nating mapalaki ang ating channel at mas marami tayong maabot. Maraming salamat po. So uh, dito nga tayo, alam ko na pasokan na po at excited na ang ating mga anak o mga bata pumasok at magkaroon ng face-to-face -face classes. So, unang tipid tips para kayo ay makatipid ngayong pasokan. Unang-una sa baon, paglutuan nyo ang inyong mga anak. Ano po, magluto kayo ng kanin at ulam. So, makakatipid kayo sa baon. Ano po, paggotom kasi ang ating mga anak, lalo mga estudyante. So, pag hindi sila nagkaroon ng heavy meal, heavy breakfast, ay talagang bili ng bili. Uh, ng kung ano-ano. So, uh, unang-una makakatipid tayo. So, pagkanin at may ulam na yan, so, uh, panigurado, hindi yan gutom. At hindi yan bibili ng kung ano-ano. So, makakatipid na kayo. Pangalawa, pagbaunin nyo ng tubig kasi safe ka na, sigurado ka na malinis yung tubig na dala niya at makakaiwas pa sa diabetic, sa diabetes yung inyong mga anak. Kasi pag nauuhaw yung mga bata, usually pinupuntir yan, yan mga matatamis, usually soft drinks, usually drinks na... Uh, usually, mga juices na so sobrang napakatamis. So, araw-arawin mo naman na matatamis. So, diabetes ang labas. Ano po? So, uh, pangatlo, mag-recycle ng lumang mga gamit. Ano po? Yung notebook, yung ballpen, di ba? Yung lumang bag, yung lumang uniforme, gamitin po. Huwag sanayin ang ating mga anak na parating bago. Yung mga dating gamit ay pwede pang magamit uli. Ano po? So, uh, at reminders po, yung mga gamit ng ating mga anak, lagyan ng pangalan. If in case na maiwan sa school, may pangalan yun, makakabalik yun. Ang problema pag walang pangalan, o oh, saan mo ilalagay yun? Diba? Saan mo isasauli yun? So, tips, tipid tips din yan. Lagyan ng pangalan. Madali lang naman yan i, uh, yung pangalan sa ball pen. I, i sketch tape mo yon, Di ba? Ipulupot mo dun sa lapis sa ball pen, at lagay dun sa notebook. If in case na maiwan yun dun sa school, madaling malalaman kung kanino yon, Di ba? So, kasi kabibili pa lang, wala na yung ball pen, wala na yung lapis, wala na yung notebook. So, anong mangyayari? Bibili na uli. Hihingi. So, unang araw pa lang, ubos na. So, mapapabili ka. So, pag may pangalan niya, naiwan yan, maka makukuha uli. So, uh, wag din kalimutan na pabauni ng ating mga anak ng kap, ano pa ba, payong, ano pa ba, kapote. Kasi alam natin na tag-ula na. So, uh, para iwas sakit. So, iwas hospital. Iba, iwas lagnat at sipon. So, Pabaunin yan ng kapote, ng payong, uh, ano pa ba? And then, uh, tipid tips. Another tipid tips. Kung malapit lang naman yung school, wag nyong sanayin yung inyong mga anak na magsakay ng magsakay, ng tricycle, ng jeep, o kaya ng uh, pedicab. Pwedeng maglakad. Tipid tip yon Magkano ng pamasahe ngayon, di ba? So, uh, imbis na ipamasahe, ipamkain na lang, o okay, pang ulam di ba? So, naka-exercise pa yung mga anak nyo, at the same time, nakatipid pa kayo, di ba? So, pwede niyang uh, pang dagdag allowance yung pamasahe na yung kung malapit lang naman yung inyong school, di ba? So, ano pa ba? So kung kayo ay may iba pang tipid tips na nalalaman, so just comment down below para makatulong tayo sa ating mga uh, mga nanay at tatay na nagtitipid ngayong pasokan na. Ano? Kasi alam natin na face to face na ang classes natin. Ano po? So uh, So yun lamang po. Kung kayo po ay may tipid tips pa na nalalaman, just comment down below para makatulong tayo sa ating uh, ibang mga nanay. Ano po, maraming salamat po. Ako uli si Ginong Gerald Pindo. Mapagpalang araw po sa ating lahat. Paalam po pansamantala.